everyone! Welcome again to our channel. Nandito tayo ngayon sa kitchen para sa almusal, para sa first day of the work days of the week. Work days of the week. Okay, let's go and start this day, this week. Okay, have a blessed Monday, everyone. Dito ay nagluluto ako at nasunog na yata. Oh my God. Ayan. Alam niyo niluto ko, guys. Yung leftover na alam niyo niluto ko, guys, itong leftover na spaghetti namin yung kahapon. Alam niyo itong mga anak ko, humina ng kumain, guys, ng carbohydrates. Hindi na sila yung katulad dati. Kaya dahil natira, puno yan kanina, pero ginawa kong omelette yung iba. Ayan. Kita mo? Tapos, ang asawa ko nagluto ng cafe latte. Ito na yon. Naghahanda kaming dalawa ng breakfast namin bago tayo mag-start ng patrabaho. Dahil parating sila ng 8 o'clock. Ayan. At meron akong tawag. Oh my God. Ayan. Ayan. Nilagyan ko siya ng konting mantika. Tapos, ito guys. Nagbatil lang ako ng eggs. Ilagyan kong salt. And then, inihalo ko lang yan. So, naging omelette na si spaghetti. So, yan ay mas masarap na ngayon. Ma-enjoy na nila. Ayan, oh. Sarap na yan. Yung finished product. At, nakita nyo, ang sarap nito. Tikman natin para malaman nyo. Masarap pala. Oh. Kain tayo. Hi everyone, good morning. Good morning, happy Sunday. Nandito na naman tayo sa garden. Ayan, papakita ko sa inyo kung ano ang nagbago. Wala namang mga malalaking pagbabago. Ay nako, may tugtog dun sa taas. Siyempre, nagpapatrabaho tayo, maingay nga. Tingnan nyo ito. Kilala nyo ito? Ayan, yung namumulaklak ng malalaki. Na kapag namulaklak ay hindi ka nais-nais yung kanyang amoy. Amoy hindi maintindihan. Ano ng pangalan no? Nakalimutan ko na, guys. Ang ganda dito. Oh, gustong-gusto ko sa umaga dito kasi alam nyo, malamig. Dami kong tanim, lumalaki ng lumalaki, dumadami ng dumadami. Yes. I love it, man. May sumabog ang gulong. Kung ano-ano ang nakikita kong eksena dito, guys. May sumabog ang gulong. Oh my God. Tingnan natin dito ang view. Bibihira kong i-feature ito. Ayan. Nandito tayo sa Pamilacan Island.
Ang ganda ng araw. Thank you, Lord God. I'm so grateful, Lord God. Ang ganda-ganda ng lugar. Ang ingay lang ng motorcycle. Dapat mahuli na yung maingay na ganyan, ano? Nakaasahan. Dito naman, ganito. Kunan yung doon. Okay, let us taste. Wow. Sarap. Patayin ko na.
Tikim, tikim. Umuwi na sila. Tuwa na sila? Oh, di apa di. Si... Ha? Wala, my God. Ngayon lang nakakita niyan. Ah, ito yung nangangamoy. Ano nga, bango na? Ang laki naman. Ang laki, nalusok may kinain siya. Ala, ang laki. Baka pumapatay ng tanim niya na. Ano nang tawag dito na insekto? I don't know. Anong tawag dito, guys? Oh, problema nyo na. Kasi nandito siya sa baba ng Adansonii ay na tanim. Ano ba yan? Aba, mukhang may piyesta yata. Bakit ang daming tao? Ah, alam ko na. May magpipiesta. Sana malaman natin kung saan at puntahan natin. May magpipiesta. Bakit ang daming tao namimili? Kaya nga eh. Dito na naman kami bibili ng Thai. Yan ang kulang para bukas. Utility box, pang buslot, pang butas. Ayan. Ayan guys. Sabi ko piyesta kanina. Baka magpipiesta rin ito bukas. Kasi may pabubuhusan kaming flooring kaya naghanda ako ng 3 malalaking manok. Ayun, at saka may baka. Ewan ko kung ano ang iluluto namin. Basta tiyapin ko yun ng marami. Tapos lagyan ko ng sayote, sabawan. Lagyan ko ng luya at saka maraming malunggay. Ayan, para sila ay makahigop bukas ng masarap na tinolang manok. At ang binili ko na na tinapay nila guys, itong gardenia na pandesal kasi ayaw pala nila yung matatamis. Minsan naiiwan doon sa tray. Tapos pagka halimbawa nag-overtime, bahala na, mag-produce na ako ng mga prito dyan. Lagyan ko ng gulay, parisan ng gulay, may mortadela pa. Ay, masarap to. Pang snack ng lakay ko yun. At saka bumili ako ng panlinis natin sa prutas natin at gulay. Yung bread namin. Yan lang, yung pancake, mga fruits. Nahilig kasi silang mag-juicer. Tapos luya, ininom namin yung carrot juice with ginger. Masarap kasi. And then healthy. And then ito, gustong gusto ni Gian ito sa juicer. Ginagawa niyang juicer na juice yan. Kaya bumili akong marami. And then bumili rin akong cornstarch. Ayan. Konti lang binili namin guys. Tapos pineapple kasi nakakatakot, nakakalula ang ang presyuhan. Tapos yung smoky na bacon, para sa ating carbonara. Minsan kasi nagre-request silang carbonara. Buti na lang nakabili ako ng parsley. Ayan. At saka yung pandesal. Yan. Okay na. Kahapon bumili kami ng maraming soft drinks. Ayun, kaya kompleto na. Ayun, ang dahil tao ngayon. Parang siguro sa tingin ko may bayan na naman ng Bohol na magpipiesta. Sigurado yan. Kasi maramihan kong bumili ang mga guys. Naghatid kami doon sa sasakyan ang galing sa hardware. Ngayon naman, ay nako, ako'y nakakapagod din ang ganito ang trabaho guys. Ito ko na lang. Ikaw na lang mauna, sige. Ako magbantay, kukuha ka ng cart doon. Yan. Kasi hindi pwedeng ilabas kung maliliit na ganito. Ang pwede yung malaki, kaya pinapalitan. Ganun yan. Saan tayo maghapunan, men? Where do you wanna go and eat dinner? Doon tayo sa Ha? pampatubo ng pakpak. Pampatubo ng pakpak. KFC. Ayan. Punta kami doon sa suki namin. Pagka madalian na ganyan na
ayaw namin ng magluto sa gabi bago umuwi, ay nagagawi kami dito. Ayan, dyan. Pero napapadalas ha. This week siguro kumain tayo dito ng 2 beses, no?